Lami kayong nauyab. Kay ngano, nagkadugay, nagkalami na ko. Lami kayong nauyab. Kay ngano, labi kami inyong uyab. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Yo, lami kayong naay uyab. Kay ngano, na ako'y motor! Lami kayong nauyab. Kinakay kasalos yung dugan nga buto-buto. Lami kayong nauyab. Kabalo ka nga no? Para na mo labas akong sinina. Bago! Ikaw na si Goy. Ako na? Lami kayong nauyab. Kaya nga no? Lamion pa ka. Ako pa'y manguyab. Lami kayong nauyab. Kaya nga no? Kung wala laylaing mo son. Putang ina mo. Lami kayo na uyab kay ngano, samot na ako imong uyab. Lami kayo na uyab. Problema, wa ko'y uyab.